Nag-blow ko ng ano ni Ayla yan, oh. Ang hirap. Hirap niya. Ay, may suka ka! Perfect. Special suka. Thank you Lord for this food. Okay natin yung aircon? Ang lamig eh. Okay naman. Nakasalot ko eh. Natin spring roll. Kain tayo mga sis. Happy birthday to you. Part 2. Part 2. Homemade na ano? Hindi, tinda ko. Ay, tinda. Pero minayin ko. Ah. Saan Pero ba ako yung hanggang. Time ko. Ano mo ito ay, ay. Mamaya. Kumain si Kuya? Hindi. Hindi. Kasi hindi pa luto ng ano, nandito siya. Sabi niya kayo dahil gutom na siya. Sino? Kuya. Si DJ. Against the light na naman tayo. Kainan na. Init. Sige ka rin. Baba. Harap mo na. Sarap. Gusto nga ni Jan din eh. Yung ano? Etong, linagyan ko sa noodles. Ah, may coffee. kaya pala matabo. Something noodles. Yan. Asan yung sauce nila dahil? Ngayon. Ika ka? Itabi mo na lang dyan. Paano mo po? Ano mo akin? Ano mo pa? Yeah, kuwang-kuwa tayo. Magbuba ko dito ka. Kuha pa din? Patayin natin yan kasi magko-cover na naman ako nito. Pati nilipat. Ayan. I-close mo yan para Hindi naman live. Hindi ka against the light. I-close mo yan. Ay, hindi running egg manay. Okay ra? Sorry naman. Oy. Grabe yung tingin niya sa'yo. Yung gutom na gutom, kamalit pa yung ano. Itlog. Yung itlog. Galit siya sa'yo. Grabe yung... Iwan na lang natin yung itlog. Okay ba? Ano pa? Ano pa ka? Ang dilim eh. Asan ba yung ilaw niyan? Wala, okay na. Ayun! Ayan, ayan. Okay lang na maliwanag yun, madilim yung table. Ako na lang hindi tinakain. Uy, John! Chona! Wala, baka. Yan in Chona. Kay Danny Boy yan. Ha, hindi yan Kainan! Hindi ko yan po. Kainan ba to? Si Jan Ay, yan. hindi naman yan. Akong tawag. Kainan. Sagutin mo na kasi Si bakit Jan yan. hinihintay ni Jan si Dan nga. Kainan nga. Yan. Hinihintay Kasi nun. hindi mo nasabi. Nakalinig nga ako kanina pa. Ikaw na Asan na si Jan? ikaw na magsabi. Sabi mo there in the food yan. Asa si Tony? Kalimutan. Nasa babid ko na si John Chona. Sabi mo nasa pool. Kids. Hi, Mark. Hi, Mark. They're in the pool. Yes, with the kids. Ay, nako! Well, he wants to, but he needs to go to the pool with the kids. Okay. Spicy tomato. Right, Spicy. fine, right. Spicy. See you, Mike. Kailan pala talaga, John Chona. Yung, so, Ay, ang sarap magkamay. ako tawagan ko ang sarili ko. Ano ko gagawin sa iyo? Ito naman, mag-isip naman. Saan pwede ka? Boba talaga. Kagagabi ka Boba talaga, stupida. Medyo slow lang siya. Sabi niya, Loading siya for yan today's sa akin, video. sa'yo yan na phone. Diyan yung show na tumatawag. Oh, paano ko tatawa ang sarili ko? Talaga naman. Lagay mo ba? I-save mo sa phone mo, John Chona. Yan yung show na. Tanga din. Bakit ko tatawagan? So, pili Asan yung spicy na ano? Gusto ko ako, Ito? spice. Yan. Sarap ang suka mo? Asan na yung serving ano na ito? Yun na, kanya niya. Ginamit ko? Hindi na siya masang ano, totoo. In fairness. Hindi. Hindi nga. Napakabuhaghag nga, oh. Okay na lang. Magsunog na dahil. Kaya, wala man ang running itlog. Kailangan nga ay na-overcook. Sorry man. Kaya nga, minayin ko na lang. Dalawa nito. Kanina naman yan. Yung lotion mo, may pangalan pa na ibang minor. Kasi ko, ay, ginamit. Sabi ko sold out. Naunahan na ng ano na naman seller. Sabi ko sold out na. Ay, naubos. Pero may pangalan niya. May pangalan mo. Kanina ano yan suka? Ito yung akin, guys. Niinggit ako sa kanilang amoy ng kape. Ito akin.
Ayan si Tony Boy. There, we have extra towel. Yeah, thanks. That's great. It's here, your swimming gear. On Yep. the black. Okay. Here. This one. Dito sa bag mo, be. Dito. Dito, Dad. Yeah. Is this it? Yeah, that's where it is. Sa ilog na ko sa masana. Grabe, lapas ka talaga sa heaven. Kanina ka ba kumakain? Ay, hindi na. Oh, kasi bumalik niya naman ako. Wala, pinano siya ba to? Oo, hindi ako. Very good. Kaya na, ikaw na recipe. You found it ba? Palo, pag hindi na to. Wala kang dressing. On the head? Mabibila ko na. No, but it's cute. Ay, ang sarap ng rice in fairness, ha? Diba? Pag hindi mo dapat. Get your t-shirt, your undies, and your shorts. Pag hindi mo daw tayo matitini kasi sa pag. Uy, yung natunig ako dito ba? Uy, naalala mo. Sabi ko nga kasi wala mag-isda sa pag. Hindi ka mabless. Asan yung tawag dito sa kwarta? Ah! I get you out there. Wait, Ton. I'll get you towel. Kasi gusto yun ng towel. Padala ko kay Tony. Padala mo. Masarap ng ano, spicy? Wala, napumasin doon sa isa din. Sa ilang ahanga. No? Sa kanin, no? Masarap siya sa kanin kasi wag ano yung ahanga niya. Dahil ka rin, sabi ko yung dahil. Oh, sure. Ang laki. Ikaw ba? Ate, busog ka na? Busog. Hindi ka ganun kaasap ng suka. Sarap. Bakit niya sa balot? Balot na. Hindi. Yung butchiron. Sarap. Sukang pinadri? Hindi ko nga alam mo ba. Ano yung recipe? Pinakrit. Pinakurap siguro yung Ah, pinakurap niya. cute. You got your towel, Pat? It's, Yun may ari, di ba? You want to bring some drinks? eh? You want to bring some drinks? Oh, I've got a bottle of water. You got drinks There's there? a Coke here. And water. We got water here. We have a magazine. Bakit ka malapit? Yung pumunta ng tao, hindi mo magazine. Kasi nagpag-gas. Bakit sa siya magazine? Na. God is asking if it's bold. Nasa ang favorite love team niya, Viva Max. Is that Playboy? God is asking if that's Playboy. Yeah, it's Yeah, is it? my Playboy. My age, is this the towel? Yeah. Hey, can you bring one to Zach, babe? Just in case you see stuff there. Oh, okay. You want- Asking me, thank you. Malamig pa to sa There's a water here, babe. Is it what? Malamig There's pa some sa water. And Cokes. Yeah, I'll just try a few. I'll try a Coke. I've got a And your water. chocolates. I've got a water. I did. Is it the purple one or the? Yeah, both. There's some drinks on the ST and then... Here you go, try it. You got some... Boy, what do you need? Pang else, Tony. Yes, I'm going a long way. What else? Anong meron ka dyan, babe? You have your chocolate? Too big. You want some barbecue? There's some chips and chocolates and that. We got kangaroo strips. Mas malala pa yung baon nito kaysa sa mga bata. Kompleto Ricardo sila. The trouble is I can't buy the kids off with the stuff anymore. They're not interested. You got more. They obviously get fed and We got more snacks than the spoiled kids. too much. You got more snacks than the kids. Yung kids ba lang They're na? not interested. Whoa. No, they won't. You're not gonna be hungry at all, Tony. You are I'm only fine. going for a swim. Ibalik mo yan, babe. Do you want that? Cupcake pa. Yun yung breakfast ka kanini. There we go. There you go. You're all set. Masarap ano din sa kanila, makisabay ba sa mga outing? Hindi ko Kompleto magugulo. Ricardo. Yes, we did. Kung gusto yung gadgets, yung hindi mainit sa Yeah? kaya kayo, lahat ng flash ng Snacks to electric. last quite a while. Yeah. Yun na talaga nung ayaw kong mangyari. Yeah, oh good. Gagalit talaga kung kahit sino naman siguro ayaw mag-uwi. Paglakad niya doon pa uwi. Sa dami yung preparation papunta. May backpack pa siya. Pa uwi na yung iba.
Yeah, lots of food. Look at that. Saan ka pumunta na? Mag-hiking. Are you going on camping? I'll be back in 25 minutes. Ato yung gonna go back. Kumain na I'll pala run out of food. Kumain na pala doon. See ya, Tony. Enjoy. Bye. Okay. Kumain na pala doon. And all the boys are in Yeah. Malis ka. See ya. Bye. Balik na yung mga yan. Yan ng Tony. Ang dami niyang baon. Ang cute-cute niya. Ay, mag-hiking. Baon. Kapakpak pa yung mga bata. Walang dala. Siya yun. Pleto. Hindi sa kanya yung mga bata. Ang init na. Nainitan ako. O, naka-on na ba? Naka-on man. Pero heater. 25 kasi. Wisit. Kami kaya ng umaga. Yeah, kasi nga naman. Naka-doon naman kasi Huwag nakatutok tayo yung magreklamo. AC. Eh, on natin tabi. Yate. Hoy, may tumatawag din naman. Sige Kay na. Dani po. Kay Dani. Ay, Dani. Pero ngayon pa lang siya pupunta. Ay, kaya nga. Bayan. Mamaya na kayo uwi. Ay, sa natural, mamaya na ako uwi. Ngayon pa lang siya magpunta. Pagdating niya doon, alas 12 na. Kakain pa siya. Mas maliligo pa. Babasa pa siya ng mga gusto. Oo nga, babasa pa ng mga. Ilang page kaya yun? Ay, nako, buhay. Pero pag ano, Mamaya gabi na daw kayo uwi. baliktad. Kung si Jan, hintay kay Maray. Si Tony, ako naman ang hintay kay Tony. Ayun na, ay kabalik niyo siya. Ang leche. Ay, tawanan. Ay, Oh my God. you got something? I need more food. Are you done, Tony? Yeah, the water was like, no, let's let the phone go on. Ay, di So sabi ko how many sa'yo. phones are around here? Is it not in your shorts? I think it was. But, Di kaya tayo nabuhay na tayo. Mga hapon na, mga gabi na tayo umuwi. Ito rin. yeah, I wasn't sure if I left the shorts in the bag here. No, you did pack it. Take out all the snacks, you'll see it. Para sabi sa'yo. Yeah. Sabi ko I sa'yo. just wanted to take a photo of the boys. I went to get the camera out. But Ano? Hindi nga siya maas. Hindi naman. this time I'm really leaving. Okay. See ya. See ya. I've had enough. Sarap yun. Tain nga ako isang lugar. Buka din pa talaga pati. Hindi naman pala super sunod tinda. Paano ka naman sunod talaga patigin na? Hindi, baba nga. Kaya nga sabi ko sa'yo, huwag natin mong iibig kasi makakalo yung Huwag haluin. Sino gustong drink? Ako na lang, nag-iinit ako sana. Ako hindi ko. Ano gusto mo? Ano gusto niyo? Ako? Coke? Ako na nga? Meron ka man drink? Ha? Ano ba yung ano ko? Mga gusto ka lang ano? Hindi. Kuha ka sa. Ano? Gusto yung tayo. Madumi yung kamay ko. Tayo, nagkakantayo na sila. Hey! Go! Singer Shane. Kaya mo siya. Mix pala to sis. Visions of ecstasy, but I don't
What you guys with you? Ay, hindi pa tapos. Bentley pala to. Talagang ang look. Let me look in your eyes. Why are you crying? Tell me now. Really, may dumaan na naman. Hi guys, thank you. Baby, into your heart. It's breaking all the pieces. Making you cry. Making you feel blue. Is there anything that I can do? Why don't you tell me where it hurts now, baby? And I'll do my best to make it better. Yes, I'll do my best to make those tears will go away. Just tell me where it hurts now, tell me. Wala si Jan BC. Alis na sila. See you in 7 weeks. Punta na rin sila New Zealand next weekend. Luto tayo ng tacos. Ay, hindi tayo magluto ng tacos. Yung means ba? Pang topping dun sa tacos natin. Nachos pala, sorry. Wala akong makitang chopping board. So, dito ko na lang chinachop sa plastic. Nagdala kasi kami noon. Dapat pala dinalawan natin. Sometimes, no? Ay, meron pa pala. Hindi pala ito yung parang ano, square na ano. Hindi. Kulang ko. Kulang ko. Yung cheese natin, binasa fridge. Ay, ang sarap ng amoy. Tayo nasa Mexican restaurant. Asan yung salsa? Nandito. Ay, ilagay mo na yung cheese. Salsa, ilagay na natin yung lahat na. Para ano? Oo. Yung cheese para mag-melt sa mainit. Kasi ibabaw natin yun. Kasi ilalagay natin sa oven saglit. May oven ba dito? Ayan. Yan, meron. Yan, baba. Good luck naman sa ako pa talaga. Nosy, please help. Those 7 files is 14. Spicy? 14 gigs. Bakit ha? See, tatlong po ano. Ay, wag na muna to kasi yung mga bata. Okay lang. Ayokong mag-share to. Si Dan kaya ba to? Ha? Ni Dan? Uy, kaya. Uy, sila mag-adjust. Wag natin lahatin. Mag-dip na lang tayo. Okay. Tama yung muna kasi yung mga bata. Kung may matira. Kung may matira. Wala silang buntin. Ay, meron sila. Oo. Tapos lagay tayo later. I-melt na muna natin. Saka na natin ilagay yung ano. Maglagay lang ang konti nito. Ano yun eh? I-melt muna yung ano, cheese. Mamaya na lang sa ibabaw para i-ganon-ganon. Sarap. Kulang na lang guacamole dyan. Kaya nga eh. Ano sa'yo? Meron bang nabibili niya na ano na? Meron. Ganyan din. Ah, Nandun lang sa aisle na yun, sa Mexican aisle. Okay. Ilagyan natin ito sa... Dapat pa ininit natin ito. More cheese. Kaya ba? Ha? Oo, uy. Hindi.
siya ang oven. Okay. Na-melt na yung cheese, guys. Pero kalahati na lang yan. Kasi bago minelt. Dami ng nakuha. Daming sharks. Daming sharks. Ang sarap. Kulang to, babe. So, sana makaabot si Danny Boy. Nagsising along na to. Atak na, babe. Atak! So, sarap. Ay, init na yun. Sarap. Sarap ng sour cream. The cheese. Tama na muna yan, Kat. Kain ka muna sis. Kat, kain tayo. Bahala ka mo. Huwag kang malapit. Ito malapit na din. Malapit na maubos. Mga tatlo na lang. Sarap. Sour cream, little bit of everything. Uy, lan! Ay, naku. Sizzy. Lan, bibi. Nandiyan sa tiyo, bro. Mataling pa naman ang kutilyo. Yan. Sarap ng beef. Laki ng ano. Yung lime napaka-ano. Ang sarap ng ano. Yum, yum, yum. Karma. Init. Sarap. Kat, balikan na dito. Tumira ka na, Kat. Wala ko ng kalunas. Sarap ng lime. Baby. Pinabaya. Akala ko pinapalamig mo. Hindi. Nakalimutan na siya. Binalik lang yung memory card ng ano ko, camera. Parang. Sarap. Pag yung lime. Na pa pala yan, sila nakapag-barbecue na sila doon ng boys. Ayan. Ay, para mag-chops ako. Ayan, tingnan niyo yung mga bata. Ano, just put that, honey. Look at you. Uy, may black eye si Ayla. Holy, why did you May black. And ito yung tangy noodles. Ayan, nilagyan na natin ng sauce. Ayan yung sauce nyo, guys. Doon lang to sa amin nabibili. Ayan. Doon lang. Wala niyan sa Adelaide. Doon lang talaga sa amin. Local lang siya. She is asleep. Ayan yung dinner nila, guys. funny, Zachary. Aww. Sarap ng kainan ng mga boys doon. Oh. Oh my god. Si Arlo nandun pala. Ayan, ice cream. Yung Magnum from Tito Tony. O, di balat naka-Magnum sila. O, thanks Tito Tony. Ayan yung kagabi yan. Nung isang araw, nung nag-grocery tayo. Tommy? No. No! Uwian na sila, guys. Ano? Oo nga. Alis na, oh. Ginising na si Ayla. Oh, you got makeup, Baba. Bye! Bye, Kuya! Bye to Kuya TJ! Bye, Kuya TJ! Oh, she wanna go, bye! Baka makadiretso yan sa river. Oh, siya na nag-effort. Oh, see? Ang cute niya! Oh, no, he's going for Ate Holly. He's going to Ate Holly. Okay, Ate Holly. Ah, ano? I'm taking it back to New guys. Go to Ate Holly. Ate Holly. Grab him, Holly. Just grab him. Oh. Okay, let's go. Hold him. Hold him. Dito na. Kami sa car nila. Ano na siya kay Tito. Diyan talaga siya. Oh. Siya! Nandito yung mga bata. Nagfi-fishing naman sila. Punta siya dun sa friend niya. Dun kay Logan. Iinom siya dun ng Jim Beam. Pero ayan yung dala niya. Isa lang daw. See ya. Yeah, one. Okay, bye.
'Cause I think I do want you next to me.